yung pinto, nagbigil. Kasi pagkata-jacks, sabi ko game na to. Yan, yun ang nasabi ko. Kasi pagkakainit dito siya, Hindi, sa next na game, basta gano'n. So, kung kailangan ng sacrifice, tatayo ka lang. Oo, talaga may isang tatayo para lang makapasok sila. Yun ang kasi lugi na sila eh, hindi kaya assaulting eh. Hindi pwedeng walang mag-sacrifice. Oo. Kailangan talaga may pero hindi rin pwedeng green zone. Kumbaga, pagpasok, ipasok lahat. Ready na yung room. Wala. Left side. Left side. Guard sana. Paano na? Kita ko. Tingin ako dito. Sa ano? Ano yun? Ay, kanan. Ricochet ba? Hit! Kanan. Hit! Hit! Kala ko ricochet. Hit! Ano ba yung ricochet? Hit! Butas. Tara, ano yung ganun? Beep! Clear! Isa! Meron pa? Okay, pasok. Clear. Di ba? Yung pinag-practicean natin. Clearing yung room. Messi, siya sa kaliwa. Hello. Check ulit. Andiyan na si Chico. Nabuhan ka siya. Sabihin niyo yung Navy. Hit! Yung condemn. Deadman, passing through. Deadman ako ha. Deadman ako. Jungle ang laro nito oh. Ang sarap lang po pero yummy. Hindi sa'yo, hindi ano. Ako hita. Direct hit din. Ako brase. Wala na kita yan sa ano, share na lang. Ano? Game. Bye. No, pasok na. Pasok na agad. Hit na. Op! Hit! Sumisay ko lang yung ball. Ganda yung gawa namin dyan. Ano pa? Kapalik pa sa ano. Nakatakot pa sa'yo, puta! Titit. Rise down 5, baby! Oo, clear. Check ko to. Pasok. Move. Hit! Ay, ricochet ko. Sana naman ako.